Yan po guys, tusukin na po natin ang hotdog at ihaw natin. At ito naman pong ulo ng manok, tusukin natin at ihaw natin. Barbecue, tsaka puwet ng manok. At naman po ito ng manok, tusukin po natin. Guys, wala po kaming nabiling dugo. Isaw naman po ang ating tutusukin. Ayan po guys, it's ihaw time na. Wala po kaming nabiling dugo at saka paa. Ito lang po ang aming iihawin. Ayan po guys, mag-iihaw na po tayo. Lagyan po natin siya ng ketchup na may bawang at saka yung pinag-adobohan natin. Ganyan po natin para mas masarap siya. Ang susunod naman guys, ang hotdog. Yan po, masarap. Nabango siya guys. Yun guys, ang hotdog. Ito tayo. Ihaw-ihaw. Ikot niya ito. Guys, ang bango. Sarap. Ayan. Mamaya guys, yan masarap po siya. Kasalang na po ito guys. Two 2,000 years later. Kain po tayo. Tayo. Alam namin. Tignan mo yun. Ihaw-ihaw po tayo ngayon. Oh, ito. Oh. Ihaw Isa. na barbecue. May sausawan po Sipaw. tayong suka at sibuyas. Hotdog. Ulo ng manok. Sarap. Barbecue. Kain na. Kain na tayo. Isaw. Sabay kayo sa amin. Sarap yung Sarap. sarap talaga.
Shout out kay Minda at Jensa ng Davao, kapatid ko. Saka yung mga pamilya niya. Ganun din yung kapatid ko sa Dinsan. Oh, Pansinya Rufino. Shout out din kayo. Shout out din kay pamilya mo. Nandito kami, oh. Mukbang sa labas. Nagmumukbang kami sa labas. Isaw naman tayo guys. Isa. Sarap. Wait naman. Oh, sarap po. Wait ng manok. Nagtatanglot. Isaw. Hotdog. Kain nyo kami. Sarap pang ulam namin. Wait ng manok. Wait ng manok. Isaw. Hotdog. Ulam ng manok. Tata, kinimanang ko. Minsan. Kasi niya, Rufino. Ate ko sa Sultan ng Lurak. Ulitan din nyo. Saka yung pamilya niya. Sabi kay Ivory. Yoy, mga kamag-amak ko yan. Sa Dabang, sa Dinsan. Dapat, shout out din kay Jerian ng Canada. Si Jam Bonifcio ng Canada, saka yung anak ko, si Marte sa Canada. Pagawin mo kami. Mana ka natin at doon sa Ayan po guys, meron po tayong bisita.
Bisita. Ito kami pala ang tinga mga Nabsok kami nga kalulukon. Pasensya na po kayo guys kasi yung aso namin nandito sa labas. Tahon ng tahon. Nagutom na rin siya. Shout out sa'yo, Robelin Gonzaga, dito sa mama mo. napatagas. Marami. Kilabdan dati sa mga ako. Nan! Nan! Tawag ka to, tawag dito tayo. Sarap guys ng barbecue. Shout out po sa Saffron Fields at kay Ate Ems. Hello sa inyo. Kain po tayo. Wait ng manok. Masarap to. Dati mo dun. Again. Sada! Di masidami niya, ulo manok, barbecue. Dapat ubat ti manok. Timbol ti manok. Dapat isaw. Kain tayo, Saida. Maganda man tayo. Hindi masidami. Ito matagaganyan mo ta. Subscribe ka mo. So ayun po guys, tapos na po kaming kumain. Maraming salamat po sa panunood. At sana po nag-enjoy po kayo. Bye-bye!